Lagot kayo sa kuya mo. Bakit? Bakit? Kuya mo, pre? Tol, bakit tol? Yun yung sumapak sa akin. Pre, ikaw yung ano? Ikaw yung sumapak sa akin. Hawakan mo, hawakan mo. Yung pakatapon. Ano? Ano? Teka muna. Bakit? Yung cellphone mo, Bakit? basta ibigay nyo muna. Ano? Ibigay mo. Ibigay mo. Ikaw ha? Diyan lang kayo ha. Pag-iwit mo yung gano'n niya. Huwag muna kayong gagalaw. Ha? Bumalik ka dito ha! Gago yun, isang tayo ha! Tambay lang muna tayo. Tol. Tol. Yung bumugbog sa akin. Saan sila? Nandun. Boy! Oh! Hoy! Bakit? Bakit na yung silbo, di ba? Lagot kayo sa kuya mo. Bakit? Bakit? Kuya mo, pre? Boy! Kayo lang sanay lang! Gusto lang mga pagsunan sa inyo eh. Ano po? Gusto ko lang sabayan ng para pauji. Yan ba ang gusto mo, pre? Sige, pagbibigyan ka namin. Paru-paru